Welcome back again mga sir, this is OX, back again with another video na naman tayo. And this is another requested video na naman po mga sir, and nanggaling ito kay Yam Yam Mayday. So ang request niya is ganito. Request ko lang kuya, matanong lang kung bakit sinasabi nila mas malakas ang power amp kaysa integrated. Samantalang makikita naman sa wattage or sa watts na mas mataas ang integrated. Please pa-request po. Salamat. So, ngayon sa video na to, i-compare po natin siya side by side. And ngayon, yung gagamitin natin is yung Kevler GX5, which is a integrated amplifier na ganito, na 600 watts max power. And i-compare siya natin sa Kevler, which is yung power amplifier na lineup nila, which is yung TX600, which is same rin na 600 watts, pero RMS po. So, i-compare natin yan mamaya pagkatapos nito. So, stay tuned lang. So first of all, yung big difference ng integrated amplifier sa power amplifier is yung kanyang dimension o yung laki niya. Mas malaki po yung dimension ng power amplifiers kasi marami po siyang internal components na nasa loob. Yung sa integrated naman is almost maliliit lang yung components na nasa loob, kaya medyo maliit yung dimension niya or yung kalakihan niya. And sa bigat naman, mas mabigat po yung power amplifier kaysa integrated kasi mas maraming or yung components niya is solidly built and parang compact po siya. Sa integrated naman is parang simple lang yung components niya sa loob, kaya medyo magaan siya compare sa power amplifier. Sa features naman, sa integrated amplifiers is meron po siyang preamp or preamplification na stage. And yung mangyayari, kung may preamp po tayo, pwede po natin makontrol yung tone niya, which is yung bass, mid, and treble. Sa power amplifier naman is wala na po siyang preamp. Direkta na lang po sa amplification stage na lang. Kaya minsan makikita natin is input na lang yung makikita natin or output. Di na po sa dumadaan sa preamplifier. Kaya minsan kailangan natin ng maganda-gandang preamp kung gumagamit tayo ng power amplifier for better sound quality. Sa features is syempre maraming features yung integrated amplifiers. For example is meron siyang mic inputs, tone control, gaya ng bass, mid, and treble as I mentioned. And meron po siyang microphone effects na wala sa power amplifier na makikita natin. Kasi yung power amplifier is wala pong input ng microphone. At nagtatanong kayo kung pwede sa videoke yung power amplifier, try nyo gumamit ng turbulence power amplifier sa videoke. Magtataka na lang kayo kung may patrol na dumaan sa inyo, kaya ingat-ingat lang. So main advantage ng integrated is very flexible po siya gamitin and almost plug and play na lang. Kailangan lang natin ng USB, CD, DVD na input na kasi madali siyang i-setup kaysa sa power amplifiers. And sa input and connection, sa integrated kasi is gumagamit pa sila ng RCA, which is yung very common lang sa pangbahay na setup, which is yung RCA na input and output. And minsan meron gumagamit sila ng quarter-inch jack yung ibang integrated amplifiers. Sa power amplifier naman, gumagamit po sila ng XLR na connect na input and output. And very professional yan and heavy duty, kaya minsan is mahirapan pa tayo maghanap ng mga connectors niya kung gumagamit tayo ng power amplifier. Sa speaker out naman or terminals, so mostly sa sa integrated is gumagamit sila ng binding post or yung screw type na na terminal. Kung wire lang ginagamit natin is pwede lang natin ikabit lang ng direkta kahit walang Sa power amplifier naman is kailangan po natin ng speak-on connector, which is yung may setup yan is +1 and -1 sa standard na connections. And medyo may may presyo, pero hindi naman gaano kamahal, pero kailangan yan for safety kasi may lacking features yan and mahirap bunutin kung in case na matrip natin. And sa internals naman ng integrated is almost maliliit lang yung yung mga components. Hindi gaya sa power amplifier is malalaki talaga yung mga for example yung mga capacitors niya and mga power transistors. And almost sa power amplifier is power transistor na yung ginagamit nila. Sa integrated naman kasi yung parang typical lang na transistors or capacitors. Medyo nga yung minsan nga parang dalawang capacitors lang yung nilalagay nila sa integrated, especially yung mga low power. Sa power amplifier naman is minsan is kung malakas at tataas na wattage. For example, this is a 600 watts RMS na power amplifier is meron siyang more than 10 na capacitors and power transistors. Sa cooling naman,
Meron yung typical na integrated amp is meron lang isang single fan lang or yung 80mm na fan, isa lang. Sa power amplifier naman, may makikita tayong dalawa or apat. Yung minsan nga, yung iba niyan, kung malalaking power amplifiers is gumagamit sila ng 120mm na fan. Minsan naman is kung slim type is 80mm lang para maliit yung dimension niya. And sa ganito, sa TX600 is dalawang maliit na lang na fan, which is yung 80mm. Sa naman, sa integrated, meron din siyang heatsink, pero hindi siya ganong kalapad or yung surface area niya, ganyan lang. Hindi katulad sa power amplifier is medyo malawak yung surface area ng heatsink niya, which is better na pag-disperse ng init. So nagtataka kayo kung bakit mas mabilis yung ikot ng or mas maingay yung tunog ng fan ng power amplifier, kasi mas mabilis yung RPM niya and mas maingay siya and mas mabilis ma-disperse yung init kasi mas mabilis kasing uminit yung power amplifiers. And for the power cord, medyo manipis yung wiring or yung wire na ginagamit ng integrated. And yung yung plug niya is typical lang na plug. Hindi gaya sa power amplifier is malaki yung gauge ng wire niya and almost solidly built and may maraming layer siguro niya na for protection and shielding. And gumagamit siya ng 3-pin na plug for less noise or yung 50Hz hum, may iwasan yan. And sa volume naman ng integrated is halos hindi natin siya ma-full volume or tapat kalahati lang. And sa power amplifier naman is pwede natin siyang itodo hanggang max volume, kayang-kaya pa yan. And sa mga nagtatanong kung ano yung malakas, kung yung sa integrated na 600 watts max power or sa power amplifier na 600 watts RMS. Sa totoo lang po, mas malakas po yung RMS, which is yung sa power amplifier side. Kasi yung sa integrated is only max power and hindi natin niya ma-achieve ng continuous. Kung sa power amplifier naman is continuous po yan na RMS rating or yung 600 watts is stable power niya. Sa integrated naman is max power lang yan. Max power lang yan po or yung maximum na power na maibibigay niya sa isang speakers kung nagpipick siya. Or yung peak power niya, yan po yung niya. Kaya minsan dyan, bumababa yan. Or yung siguro mga RMS ng 600 watts max power is around lang yan, mga 80 to 90 watts. RMS yung totoong puwersa niya. Sa puwersa is hindi po ma-achieve ng integrated amplifiers yung puwersa ng power amplifier, which is yung for example is 600 watts na RMS and 600 watts na max power ng integrated. And malaking big difference po yan is mas malakas talaga yung 600 watts RMS kahit pareho same number na po sila. So clarification po yan sa inyo ha. And so ayan na yung mga sir yung tanong nyo, and thank you again sa panonood and see you in the next video.